Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ka Estong at ng tiyahin niya na si Manang Lube. Taong 1971, Kalinog, Iloilo. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira si Ka Estong sa tiyahin niya na si Manang Lube. Hindi nagkakalayo ang edad nila ng tiyahin niya. Nasa edad 17 itong si Ka Estong, tapos si Manang Lube naman nasa edad 20. Kaya naman nagkakasundo sila sa maraming bagay. Palagi silang magkasamang dalawa at masasabing sobrang close talaga nila. Kaya naman nakikitira itong si Ka Estong kila Manang Lube dahil hiniram siya ng mga magulang ni Manang Lube upang may katulong sila sa mga gawain nila sa bukid. 3 lang kasi sila sa bahay nun. Si Manang Lube, tatay niya, at nanay niya. Kasalukuyan kasing buntis ang nanay ni Manang Lube nung panahong ito, kaya hindi nila kakayaning magtatay ang lahat ng gawain. Malaki kasi ang nasasakupang lupa ng pamilya, at bukod sa lupaing yon, may mga ibang gawain pa silang ginagawa, kaya hindi talaga nila kakayaning dalawa. Bilang wala namang silbi itong si Ka Estong sa kanila, imbis na yung kuya niya ang ipadala, siya na lang ang naisipan ng mga magulang niyang ipadala. Ayos lang din naman kay Ka Estong yon. At least kahit papano, nakakagala siya, di ba? Sa dami ng ginagawa nila sa loob ng isang araw, hindi na talaga sila nakakagala. Yung tipong pag-uwi nila ng bahay, kakain na lang sila, konting kwentuhan, tapos natutulog na kaagad. Wala eh. Bagsak kasi talaga yung katawan nila dahil sa pagod. Pero ang pinagtataka nito ni Ka Estong at ni Manang Lube, kahit anong pagod at kahit anong dami ng trabaho nila, yung tatay ni Manang Lube, gumigising ng alas 12 ng madaling araw, tapos lumalabas ulit ng bahay nila. Hindi naman nila alam kung saan pumupunta. Wala rin silang planong sundan. Imbis kasi na sumunod sila, itutulog na lang nila yon. Wala rin silang ideya kung anong oras umuuwi yung tatay ni Manang Lube. Sa nagdaang 2 buwan na pananatili ni Ka Estong dito, nagkaroon na siya ng interes sa ginagawa ng tatay ni Manang Lube. Kaya naman, kinuntsaba niya si Manang Lube na bakit hindi nila sundan yung tatay niya kapag aalis ito sa madaling araw. Sumang-ayon naman sa kanya yung tiyahin niya. At maging siya din pala, gustong malaman kung anong ginagawa ng tatay niya sa madaling araw. Nagplano silang dalawa nun. Itataon nila ng linggo ng madaling araw. Wala kasi gaanong ginagawa kapag linggo eh. Pwede silang matulog nun buong araw. Hanggang sa sumapit na ang gabi ng Sabado. Nagpapahinga silang dalawa nun sa labas ng bahay nila. Pinag-uusapan nila na dapat walang matutulog sa kanila. Nung tapos na yung hapunan, pareho silang uminom ng kape bago pumwesto sa kanilang mga higaan. Hindi kasi sila pwedeng tumambay eh. Mahahalata yung plano nila.
Sumapit na ang 12:00 ng madaling araw ng linggo. Pakiramdaman silang dalawa nun. Magkahiwalay kasi yung kwarto nila eh. Nang may narinig si Ka Estong na nagkakalansingang mga bakal. Senyales na yon na naghahanda na yung tatay ni Manang Lube. Hinihintay lang nilang bumukas yung pintuan ng bahay at saka sila gagalaw. Ilang minuto pa ang lumipas. Bumukas na yung pintuan. Nakaalis na yung tatay ni Manang Lube. Pabulong na tinawag ni Ka Estong yung tiyahin niya. Ang sabi niya, "Manang! Manang! Gising ka pa?" Lumabas siya ng kwarto niya at naghintay siya sa lamesang kinakainan nila. Maya-maya pa, narinig niya yung langit-ngit ng pintuan ng kwarto nila Manang Lube. Pagtingin niya doon, nakabukas na. Napatayo si Ka Estong para abangan ang paglabas ng tiyahin niya. Nang bigla na lang, may malaking babae ang nagbukas ng pintuan. Tapos mabilis itong naglakad papalabas ng bahay nila. Dinamba pa si Ka Estong nun. Yun bang siniko siya sa dibdib. Grabeng kilabot ang naramdaman niya nun dahil iba ang presensya nung nilalang na dumaan. Unang beses niyang nakita yon sa bahay nila. Hindi din niya nagawang sumigaw. Tanging panginginig lang ng katawan at pagtagaktak ng pawis ang nangyari sa kanya. Nawala lang lahat ng nararamdaman niya nung lumabas si Manang Lube sa kwarto nito. Dahan-dahan niya pang sinasarado yung pintuan. Baka kasi magising yung nanay niya. Pagtingin ni Manang Lube sa lamesa, nagulat siya kasi andudo na si Ka Estong. Ang sabi ni Manang Lube, "Hoy, nagulat ako sa'yo. Kanina ka pa ba dyan? Halika na, baka malayo na si tatay." Nangangatog na nagsalita si Ka Estong sa kanya ng, "Chang, may nakita akong..." Dahil sa bagal niyang magsalita, hinila na siya ni Manang Lube papalabas ng bahay. Kailangan kasi nilang magmadali. Baka mamaya hindi na nila masundan yung hawak na sulo ng tatay niya. Paglabas nila ng bahay, nasa malayo na nga yung tatay niya. Kitang-kita kasi nila yung liwanag ng sulo nun. Gawa ng sobrang dilim sa lugar nila eh. Tumakbo kagad silang dalawa para makasunod. Nung medyo malapit-lapit na yung distansya nila, binagalan na nila yung paglalakad nila. Pansin nila sa tatay ni Manang Lube. Meron itong hawak-hawak na bayong, tapos may mga butas. Hindi naman nila alam kung anong laman nun. Nakikita lang nila. Gawa nga ng naiilawan ito ng sulo. Makalipas ang kalahating oras, merong sumalubong sa tatay nila. Dalawang matangkad na nilalang yon. Tapos naglakad silang tatlo, papasok pa sa masukal na parte ng gubat. Hindi nila marinig kung ano yung pinag-uusapan kasi hindi sila pwedeng dumikit eh. Baka mahuli sila. Gulat na gulat silang dalawa nung may nakita silang isang tagong baryo.
Bilang na bilang lang ang mga kubo na merong nakasinding sulo doon. Pero maraming magkakadikit na kubo. Yung tatay naman ni Manang Lube, dinagsa ng mga nakatira doon. Halo-halo eh. May bata, matanda, binata, may mga hayop pa nga eh. Nilabas ng tatay ni Manang Lube yung nasa loob ng bayong niya. 2 buhay na manok pala yun. Inabot niya yon sa katapat niya. Pero, nung tinamaan ng liwanag ng sulo yung mukha nun, halos bumaliktad ang sikmura nilang dalawa dahil sa itsura nun. Paglalarawan ni Kaestong, yung itsurang nakita nila, parang nalulusaw na kandila. Sobrang haba ng mukha nun, tapos merong matatalas na ngipin. Hindi nila maaninag kung merong mata, ilong, tenga, basta nakakatakot. Yakap yun ng yakap sa tatay ni Manang Lube, na tila ba tuwang-tuwa siya dahil sa binigay na manok. Tapos yung iba rin, dikit ng dikit. Ang saya-saya ng mga yon nung nakita nila yung tatay ni Manang Lube. Nanginginig na nagsalita si Kaestong sa tiyahin niya ng, "Chang, yung isa dyan, nakita kong nanggaling sa bahay natin. Kaya kanina, hindi ako makapagsalita eh." Si Manang Lube naman, biglang nagkaroon ng interes sa sinasabi niya. Kaya tanong nito, "Talaga? Saan dyan?" Tinuro ni Kaestong yung isang babaeng nakatayo malapit sa tatay niya. Nang bigla na lang, umangat ang mga buhok nito at tila ba naramdaman niya na merong tumuturo sa kanya. Lumingon yon sa kanila. Mabuti na lang, mabilis silang nakadapa sa lupa. Dahan-dahang sinilip ni Kaestong yung babaeng tinuro niya. Pagtingin niya, wala na yun doon. Nakahinga sila ng maluwag nun kasi akala nila mahuhuli na sila. Nagpatuloy sila sa panonood sa ginagawa ng tatay ni Manang Lube. Parami na ng parami yung nakikisalamuha sa tatay niya. At palala na ng palala ang mga nakikita nila. Ayon kay Kaestong, alam niyang konti lang ang maniniwala sa kwento niya. Pero masasabi niyang totoo ang mga diwata, kapre, duwende, engkanto, maligno, tikbalang, at kahit anong klase pa ng nilalang yan. Basta ba nakatira sa kabilang dimensyon, 100% totoong totoo sila. Dahil yun ding gabing yun, nakita niya ang lahat-lahat ng mga yan. Baka nga may mga kasama pang nilalang doon. Ang hanggang ngayon ay wala pa ring pangalan dahil hindi pa sila nakikita ng ibang tao. O nakita man, hindi lang alam kung ano ang tawag. Tansya ni Manang Lube at ni Kaestong, 1 o 2 oras na silang nanonood doon. Hindi naman sila nakakaramdam ng pagkainip kasi sobrang nakakamangha lahat ng nakikita nila. Napatakbo lang sila papalapit sa tatay ni Manang Lube. Nung nagparamdam na sa kanila,
yung babaeng tinuro ni Kaestong. Tahimik lang silang nanonood nun nang biglang nakarinig si Kaestong sa likuran niya ng paglingon niya. Nakaangat ang dalawang kamay nung babae na yon. Buhaghag ang buhok. Pinandidilatan siya ng mata. At para bang gusto siyang lamunin nun ng buo. Nang makita nila yan, takbo kagad silang dalawa sa tatay ni Manang Lube. Habang nagsisisigaw sila ng, "Tay! Tay! Tulungan mo kami! Tulungan mo kami!" Paglapit nila sa tatay ni Manang Lube, lahat-lahat ng mga nilalang na nakita nila, ultimo yung mga kubo, nawala lahat. At yung apoy ng sulo ng tatay ni Manang Lube, unti-unti nang humihina. Galit na tumingin sa kanila yung tatay ni Manang Lube. Agad silang hinila nito sa mga damit at pinagmamadali silang tumakbo. Tandang-tanda pa ni Kaestong yung sigaw ng tatay ni Manang Lube ng, "Bilisan nyo! Takbo! Pag nawala tong ningas ng sulo, mamamatay tayo pare-pareho!" Kahit magkasugat-sugat na sila dahil sa mga sanga, wala na silang pake. Basta ang mahalaga, makalayo kaagad sila doon. Ilang segundo ang lumipas. Nakaramdam sila ng malalakas na dagungdong, sigaw, iyak. Halo-halo at mga nakakatakot na tunog yun. Yung lupa pang tinatakbuhan nila, nanginginig kasi nawawala sila sa balanse ng kanilang pagtakbo. Nakita ni Kaestong na may inuusal yung tatay ni Manang Lube. Nang bigla na lang itong umihip sa kamay niya at sinapak niya sa lupa. Naiwan nila yung tatay ni Manang Lube sa likod. Patuloy lang itong sumisigaw ng, "Takbo! Takbo! Huwag na kayong lilingon!" Yung huling lingon ni Kaestong, kitang-kita niya na nilamon na ng dilim yung tatay ni Manang Lube. Iyak sila ng iyak nun habang tumatakbo. Maya-maya pa, nakarating na sila sa bahay. Nagmamadali silang pumasok sa loob. Ang gusto kasing mangyari ni Manang Lube, magsumbong sa nanay niya para makahingi ito ng tulong sa ibang tao. Pero pagbukas nila ng pintuan, nakita nilang nakaupo doon yung tatay ni Manang Lube. Galit na galit at hawak-hawak nito yung lalagyanan nila ng asin. Silang dalawa, hinila ng tatay ni Manang Lube papunta sa balon kung saan sila nag-iigib ng tubig. Sinampal sila nito ng 3 ulit at sinabing kumuha ng tubig sa balon tapos itapon ulit. 3 ulit nilang gagawin yon. Matapos nilang gawin yung utos na yon, dumakot ng asin yung tatay ni Manang Lube, tapos nilagay yon sa ulo nilang dalawa. Ang sabi nito, "Lumuhod kayo." Pagluhod nila, kumuha siya ng tubig sa balon, tapos ibinuhos sa kanilang dalawa. Mahigpit na bili nito. Yung mga huhubarin nilang damit, ibaon na sa lupa at huwag na ulit nilang susuotin pa. Matapos yan ay pumasok na sila sa loob. Nakaupo lang sila sa lamesa nun. Walang nagsasalita.
Panay ang tingin ng tatay ni Manang Lube sa labas ng bahay nila. Kaya hindi na naiwasan ni Manang Lube na tanungin yung tatay niya kung ano bang tinitingnan nito sa labas. Nanginginig na sagot ng tatay niya sa kanya. Yung mga bulabaho, baka nasundan kayo. Tanong ni Manang Lube sa tatay niya. Bulabaho? Ano po ba yun, tay? Umiling-iling muna yung tatay niya bago ito nagsalita ng, mga engkanto yun. Nakatira sa pinakailalim ng lupa. Nabulabog sila nung nakita ninyo. Baka hindi tayo mapatawad. Palaisipan sa kanilang dalawa kung ano ba yun. Pero ramdam nila na nagsasabi ng totoo yung tatay ni Manang Lube. Kasi maging sila, nakita din nila yun eh. Tapos nanginginig pa sa takot yung tatay niya. Ang sabi na lang nun, matulog na lang sila. Babalik siya doon sa lugar para makipag-usap. Banat pa nito sa kanila bago siya umalis. Kahit hindi ako sigurado, ako ang bahala. Matapos ang gabing yon, naging mas madalas na ang pagdalaw ng tatay ni Manang Lube doon sa lugar na yon. At hindi lang isang beses sa isang araw, kundi dalawa na. Isang 6:00 ng hapon at isang 12:00 ng madaling araw. Ngayon alam na nila kung anong meron doon. Kaya hindi na sila nag-isip pa kung susunod sila doon. Mahirap na eh. Baka sa susunod, matuluyan na sila. Tuwing wala ang tatay ni Manang Lube kapag 6:00 ng hapon, sila ang gumagawa ng mga gawain nun. Madali lang naman. Ililipat lang nila yung kalabaw sa kabilang lupa, kasama ng iba pang hayop. Tapos papainumin nila ng tubig. May mga ibang gawain pa pero hindi naman na ganun kahirap. Isang hapon habang naglilipat sila ng kalabaw, may nakita silang nakaupo sa kalsadang binabaybay nila. Isang binata yon, tapos may kasamang bata. Nakita nilang parang nagpapahinga lang naman sa ilalim ng puno. Pero hapon na nun eh. Hindi yun normal sa lugar nila. Kasi 5:00 pa lang ng hapon, wala nang mga bata doon. Nung nadaanan nila, kumakain pala. Binati ni Ka Estong. Ang sabi niya, "Magandang hapon." Tumingin yon sa kanila tapos ngumiti. Ito namang si Manang Lube, masyadong palakaibigan. Tinanong niya kung anong kinakain nila. Sagot nung binata, "Hindi rin ho namin alam eh. May nag-abot lang po. Ayun oh, yung naglalakad dun." Sabay nguso doon sa naglalakad na parang pilay eh. Hirap kasi sa paglalakad. Nakita nila na ang dami ng pagkain. Nakalagay sa malalim na lalagyanan eh. Tapos parang puro karne yung laman. Yung dalawa naman, sarap na sarap sa kinakain nila. Yung huling tanong ni Manang Lube, ang pinakamaling naging tanong niya, buong buhay niya. Dahil ang tanong na ito ay yung
Okay, ikat muna natin dito kasi napakahaba nito. Ang haba nitong kwento na to pero susubukan ko siyang hatiin lang sa 2 or 3 video. Tingnan natin kung hanggang saan yung aabutin. Para lang alam ninyo, may idea kayo. Nung sinend sa akin to ng apo ni Ka Estong, 8,000 words inabot. Alam nyo naman kung gaano karami yung 8,000 words. Tapos, syempre, edit ko pa yon. May mga madadagdag pa, may mga mababawas pa. So, tingnan natin. Sa ngayon kasi hanggang dito pa lang yung nagagawa ko. Ayoko naman na wala kayong mapapakinggan. Pero huwag kayong mag-alala. Yung kasunod nito, ngayon ding araw na to. So, matutulog muna ako. Pagising ko, record kaagad, tapos upload. Sana mahintay nyo. Yun lang. Kita-kits tayo sa part 2. Salamat.